Ni Maria nga kasinsin mo, kunibaak, agkasardan, agkasardan. Tumanda ka, Maria. Walang pinsan-pinsan sa taong nagmamahal. Away-away na to. Alam mo naman siguro na may gusto ako sa'yo. Gawin mo na ang gusto mong gawin. Gawin na natin lahat. Ay na. Sa nung arad masuyo dati bagat ako matidanom na. Kat padanom mo tagkaroon tadanom. Sa nung arad makapadanom bakal kararamidan na mga repeat. Kita man ay RG pa na jibak ko na eh. Huwag lang arod ngagtudon alakay tamadanuman. Kasano ngayon na matigtutong baka marapan tapos natatawi. Agtudo ata, tiwala lang. Sabay lang ako nga bakit. Kaaga-aga, nandito lang pala sila. Ayaw nga bakit, amuman. Ano nga mo kon? Ni Maria kunibaak. Sino kaya yung tinutukoy ni Kuya Andres na Maria? Hindi naman siguro si Maria na pinsan ko, no? Marami namang Maria sa buong mundo. Oh, apin ni Maria kinibaak. Ano ti problema da? Kapay madin pa yung mau. Ang ganito nag-trendingan. Sino kaya yung Maria na sinasabi ni Kuya Andres? Baka si Maria Usawa. Yung nag-trending? Trending nga bagbagam diri siya na malatan. Ni Maria nga kasinsin mo, kunibaak, agkasardan, agkasardan. Tindalon medyo na minsan. Ano? Si Maria na pinsan ko? At si Baak ikakasal na? Ang daming mapapangasawa ni Baak. Bakit yung pinsan ko pa na si Maria? Apay nga dumanong kay nga madikam mo. Di man lang bagbaga kinyakon. Kapay nga ibagami pa kanyam. Kapay si katinang ni Maria. Dapat lang angay bagayo kinyak kasinsing ko ajay. Kano gayam ti kasar na? Baka kadato yung abulan na. Yapapurakon ah. Hindi ako papayag na ikasal si Baak at Maria. Gagawin ko ang lahat. Kahit puri ko ang kapalit. Hindi lang sila maikasal. Tumanda ka, Maria. Walang pinsan-pinsan sa taong nagmamahal. Away-away na to. Papay, sigurado ka nga kasardan? Pumayag ba ni Apong kon kinyanten? Kawain. Nalpas si tungtungan ay. Kamok madidakayat ni Baak para kini Maria. Kasabali mo tatan ah. Kaya dasunan. Si kama mo ti may pabarangay. Ano? Ano nga barangay? Sino ti may pabarangay? Ah, di barangay. Di ako makayat nagkasar, di barangay hall. Kasi di makayat ah. Kaya ko di simbaan na di sinte. Si kama mo at talag kasar ni Baak. Di pa barangay hall. Tapos di simbaan ah. Nanganinan siya. Maglaan na Ay, kalusot. dapat lang ang simbaan. Nagpintas na di kasinsing ko tapos di barangay hall lang. Kamu na bakit? Dapat lang di simbaan. Kaya ko di ba si ng simbaan? Kaya pumayag. Kaya ko kumakadi ko kahit Manila Cathedral. Tana bongbongga. No saan mo tida kaya di Immaculate. Kaso, magaming budget ni Bak eh. Kat anamot nga ruti ambang mo di kasarda. Bakit di baboy yung bakit? Apo na yun lakay, nagkalanti ka. Di ka to pa makagatang may 1 kilo di balay. Kapag niya pinagkunang bakit? May sabo nga baboy. May 1 kilo lang nga baboy. Titad ko. Pag sagpaw na di panset. Tapos nagswerte mo ni Bakan. Pintas bagay na. Puno laki di may sabo nga baboy. Sige, mang tulat at pansitan ta kumpleto. Makasao ka mo. Nakulkuripot ka pa eh. Pansit na kalala ka ajay. Madi ka matanagan. Tatagdag to ti. Duwa ka ba nga bagas di tad ko kanya no kasar. Nice. Ay, sumruman ta kinabungol-bulang yaw mon. Di kan to pa makagatang ti 25 kilos. Hanggang na 5 kilo ka lang. Panpadasi lang mo. Bakit? Mati ka ba di bagbagak? Amo na nga bulbulang yawa ko. Tama lang gawidan. Pumipik sa angin na oh. Siguro untaan. Baka sumampo di bagyo na eh. Sakto-sakto matanong man natin yung tal-talaw. Bagyo kay bagbagam nakapudpudo. Katamtama ah. Katamto ah. Kumuyong mata. Lulaki din ang mom. Oh, mama. Apay balita ke
papanim ka nun insan Gwen dito eh. Ay, apo. Lalakayan ako na pa, kailangan pa iti kadkadwa. Kikaya kami taglabakin nagluto, magdalos ti balay. Supay man nga pagpakanikon. Di si kayo tiyagbayad kanya na, madi nga sa kao pagbayad ko. Apay nga minda pa ba ninyo pala dito? Tal na lang ako ti lubong ko to, napay kailangan nga ti kadkadwa nga min. Ay, apo. Bibibin yung tumalaw na iti tao, lakayan eh. Kaya mga iti bagbagi ko. Bahala kayo, no? Suti kayat yun. Winlatan, sige malatan. Si Baka tayo na. Ito na yung pagkakataon ko para hindi matuloy yung kasal nila. Baak, pwede mo ba akong samahan doon? Naiihi kasi ako. Baka may biglang sumilip. Gusti sa bahanan. Misbo lang, magpakadwapan. Halika na, Baak. Ihing-ihi na ako. Baka kasi masilipan ako. Di baling ikaw na lang yung makasilip, wag lang yung iba. Maria ko sip. Atuin, makakita ti madi makikita. Tamanatan. Ayos, ito na yung pagkakataon. Baak, doon tayo sa babuyan, no? Para walang makakita. Halika na, Baak. Bilisan mo, hindi na ako makapaghintay. Baak, halika na. Baak, alam mo naman siguro na may gusto ako sa'yo. Gawin mo na ang gusto mong gawin. Gawin na natin lahat. Namat sa usaw-im. Ano? Ako pa ba yung hihintayin mong gumalaw? Gumalaw ka dyan. Tara na, umpisahan na natin. Umpisahan nga ibagbagam kakidumisbon. Bantayan ka to. Baak, ang totoo niyan, hindi talaga ako naiihi. Narinig ko kasi si Kuya Andres tsaka si ate na nag-uusap. Totoo ba na ikakasal na kayo ng pinsan kong si Maria? Oo, totoo yun. Pero wala pang tamang pag-uusap. So, totoo pala yung narinig ko kay Kuya Andres na ikakasal ka na. Paano na ako, Baak, pag kinasal ka na? Magkaibigan pa rin naman tayo ah. Hindi ko kaya, Baak, na hanggang magkaibigan lang tayo. Iba kasi yung nararamdaman ko para sa'yo. Ibaling mo na lang sa iba. Marami naman dyan ah. Baak, hindi ko kayang makikita ikasal kayo ng pinsan ko. Mahal na mahal kita, Baak. Ma, buo na kasi yung loob ko. Kaya pasensya ka na. Sige, diyan ka na. Paalam, kaibigan. Grigat ka dito kastuhin na yan.